ano man, kay tanawa lagod lang biniltuldo, binuang nilang argumento. Ang simbahang Katoliko nakasulat tang sa encyclopedia pero wala sa Biblia. So mabuti pasabot ilahang tawag ining giangkon nga ang ilang pundok nakasulat kuno sa Biblia. So ato anang tan-awon sa historical, theological, and syempre ang mga particular doctrines kung muhaom ba dito sa tawag ining ilahang giklaim nga nakasulat pod ang ilang pundok na diha sa gitawag og Biblia. Kaya kung tinuod gyud nga nakasulat sila, anong nilaghan man sila karon? Ano nagkadaiya man ang ilahang tawag ini mga pundok nga nagkatibulaag? Parihog pagtulunan nga sula skriptura pero wa gyud magkahiusa sa ilang interpretation ngano man kay puro lang man Bible reader, dili man teacher, mo na problema nila. Tanaw na to. Tinuod ba nga ang mga sektang sulpot nakasulat sa gitawag og Biblia? Actually dili. Wala gyud na sa nakasulat. Usa man nila mga title di sir nga gibutang sila mga simbahan, di ba biblical man na kanang ilang mga title? Biblical man na. Actually, ang nakasulat sa balang kasulatan dili na title sa iglesyang gitukod ni Kristo or dili na siya ang official name sa iglesyang gitukod ni Kristo. Dili na siya mo ang official name sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay sagad nga mabasa nato sa balaang kasulatan descriptive name. Dili siya official name sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kay never naghatag ang Kristo og official name sa iyang iglesia. Kay ang responsibility sa paghatag sa gitawag og pangalan sa iglesyang iyang gitukod kadto ng iyahang tinun-an. Kadto ng iyang simbahan na gitagaan niyang otoridad to bind and to loose. Kung unsa itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. Mao man na. So karon nimon sila nga dili ba ang among pangalan, for example, 70th mabasa mas Biblia 7th day. Pagka man Adventist nagpaabot, gidoktor nila. Gidoktor. Number 1. For example, 70 Adventist, natukod ng punduka 1863. So kung saan ano pag-claim anang word na 70 sa Biblia nga ang inyong pundok ni-exist lang 1863. Jehovah's Witnesses, for example. Isaiah 43 Gs, kamo ang ako mga saksi. Maangkon man nila ang 43 Gs, dili gihapon. Ngano man kay ni-exist ang saksi ni Jehovah 1870, 1872. Gikan sa pagkapalpak ni tawag ining William Miller, kay classmate man na si Ellen G. White ug si William Miller, si Charles Taze Russell nga founder sa tawag ining saksi ni Jehovah or Jehovah's Witnesses. So, lain pa. For example, Martin Luther. Ang iyahang simbahan gitawag the Lutheran Church. Lutheran in honor sa iyahang name nga protesta siya samot nga di gyud. Wa gi mabasa. Episcopalian, Methodist samot. Di gyud tawag ining mabasa. Unsa pa? Kaning the kingdom of Jesus Christ, the name above every name incorporated. Wa gihapon as Biblia. Samot na ning mga born agoy karon wa gihapon as Biblia. Ngano man kay ang matag name sa ilahang mga pangalan sa ilang sekta na ay incorporated, wala na sa Biblia. Kung ang prinsipyo ang simbahang Katoliko di tinuod kuno kay sumala pa ninyo dili mabasa sa Biblia na kamo dai pod. Di mo tinuod kay di mo mabasa sa Biblia. Naunay sa tari. Maunay gyud mo sa inyong tari. Maunay gyud mo sa inyong tari. Kanang inyong argumento, sukuan pa ba? Kanang bitong argumento bitang nga wa niyo hunahuna ag tarong. Ingon mo ang simbahang Katoliko di tinuod ton kay di mabasa. Nya kanang inyong mabasa pud ay. Nga, kanang inyong mabasa. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.